kanta. Oras sa 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, 42 minutes after the hour of 7. Mayang gabi Luzon, Visayas at Mindanao. Mayang gabi Rojas City and mayang gabi Capiz. Mayang gabi sa ating mga kalagad sa mga kaipinga kaprobinsya na ng probinsya kang Antique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimarasan, as far as probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Ginatamyaw mo naton sa mayong gabi ang tanan naton nga mga best friends kag mga kaalagad nga nakatutok online. Kay live na live kita via online streaming sa aton official Facebook page sa Kasa kag sa 88.1 Spirit FM Rojas. Sa tanan nga mga friends or best friends naton online. Hi! Hi! Bisan din ka man subong. Ari makita giyapon. No? Sa mga friends naton dyan. Kamusta na? Kumusta na ka mo? Nakasan-o lang, no? Tigkalalag na naman. Oo, nagpabatsyag na. Okay, nagpabatsyag din sa amo ni Alagad Shin. Anyway, sige pa, nagpamati ka mo din sa emergency broadcast sa 88.1 Spirit FM Rojas. Kag sa pangalan sa ating station broadcast team sa ating overall chairman is Eminence Josef Cardinal Advincula. Sa ating managing kag social action director Reverend Father Mark Ranflor at ang program manager Father Francisco Casada Jr. Sa pangalan sa ating station manager Reverend Father John Dave Ibalia, technical directors Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego kag aton partner technical alagad Maria Jean Lorin Balgos. Mangikaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao ning DJ. Wala lang, hindi lang DJ. Hindi man dessert pero alert na alert. DJ, hindi man matabis pero palaging namimiss. This is DJ Wasuga. Kagini naman ng DJ, your lovely and pretty voice in the air. This is DJ Pretty in the house. Yay! Lawpas naman kita. Ay, para sa programa Gindihon, para sa tanan. Bata ka man, no, konti gulang. Sa sining malinong, kagrabe na kalamig nga kagabihan, oy. Danta ka. May problema ka. Istoryahan ta. Dali na! Ay, chiki. No, wala nakabalik din yung mga ano, no? Nga no? Lendotan, no? Gani, may naidlaw mo ko tani. Naidlaw ka naman. Oo, syempre kabulig pa to sa ano. Oo. Lift up the spirit. Paano lift up the spirit? Ano klase ka lift up, ina? Oh, ano depende. man na, gapabulig ano, diba? Pasadya. May palip up the spirit kapag nalalaman. Saan ako gina-lift up?
Ngina ano? Ano tawag sila? Pag Bisaya. Gano? Ngina mi na lip up, diba? Kinasakwa? Nan! Sakwa ng espiritu. Saan ako ginasakwa? Ay, Hay, nako. Yes. Pila na lang ka days before Christmas? 58. 58. Tama? Oo. Tama, be? Oo. Lagay na... Kagabon, 59. Tama ka. 58 ka. Diba? Diba? 58. 25 plus 30 plus 3. 58 plus 6. 58 plus 6, 60, Oh. 64. Di tayo sure dyan. 64! Tama? 64 days before New Year naman. No? For 2022, dali na lagi mga kaalaga. Ilit-ilit lagi diya. Pero shout out sa mga friends. Uy, last day subong. Nga, di ba? Registration? Boss pa. Boss pa. Hindi. May Sabado pa. Okay. Last 2 days ko na. May Sabado. Tama. Tapos Pero last day subong sa mga patsyo. Oo. Nan, mo to nakagina, nagagi kami sa banikada madamo ni Damo-damo. BDS ng ano. Oy. Oo, ako gano'n lagi ka tayo kasi hindi. So, sa 3 na lang, no? So, then, baka naman. Basta kung di ko nakasindi, wala. Magwa ako sa kwarto, may nakasindi na. Ikaw ang ginsindihan. Kami na lang ma-adjust. Hindi mo ka makakagto. Pwede ako magiging Mambari mo mga mata. Kami na lang ma-adjust mo. Sabi niya yung ano mo lang yung online. I-zoom. Ma-zoom meeting ko. Boy! Ayaw na. Daw, nagbalik na ba ito? Gilantaw naman ni Mang Princess ba? Kita mo to. Why? Security guard siya, tapos nagsulod siya dito sa isa ka kwarto. Tapos ko lulagtanan ng mga bangko. Ambot kung may natuod to. Pero daw na-block man siya. Daw na-block man. Anyway, sa ato mga kalagi ka best friend, thank you so much Gid sa padayon nga pagtulog diri sa aton nga panatutunan. Sunod na kamo diri sa aton nga Facebook Live and of course diri sa aton man nga pagpangalagad sa radyo. Palagbuhan ninyo nga mga radyo kayo updanay naman kita tubtub alas 9 sa buong gabi. And of course, may 5 lucky winners naman kita nga magadaog sang Surprising prizes. dahil lang someone kung sa diin surprise ang papremyo pero sigurado. Bad buns. So sabat lang sa aton nga storya pamangkot of the night. And of course, butang inyong lucky number. Pili lang kamo from numbers 1 to 20. 1 to 20 lang, no? 20, yeah. Social, yeah. 1 to 20, yeah. Diba? 21, 22. Pero pag abot sa 21, ay di ba, link ka sa 1. No? 1 to 20. So, ang sunod to? 3? Social yung 1 to 20. Bakit? Di pa rin school, di pa rin pronunciation, di ba? Ay, naku, Kuya Cardo. Alright, sa mga kalagay ka best friend natin nga nagkakaon na dyan. Timo-timo lang, hindi magkalipat nga magluyo sang tubig. Luyo lang sang tubig. Tapos yung luyo, yung gripo nila. Luyo ginawa sang tubig, Okay, sa mga nagaluto pa lang dyan, luto sang, tawag sila, nga wala sing dapat, wala usik, no? Na nagluto ka pa na rito, pero nalagbong pagtatlo ka. Kaisda mo. Pero 4 pa lang iluto mo. Ako naman ako kaysa di malas ka gina. Ako na yung worst kiss, Inang ice cream, ice cream lang, isa man lang nang inakaon mo, no? Ang tawag sa ganyan, cornetto. Nalagbong pa. Salamat, sa duta. Ay, nako. Masala ko bubble gum. Tapos nalagbong pa sa balas. Oy. Sobra ka ikaw. Ito nagparagilot pala. Yung mga tawag sila, yung mga tawag sila gani? Ginhawa. Diba? Tapos ang gusto mo may ginausang-usang. Tapos isa na lang bibilin mga bubble gum. Nahulog pa sa may balas. Wala kalahit ko sa balas. Wala lang. Okay lang ako sa mga duta. Kanang Pwede mo pa mapahid-pahid. Eh, kung sa balas, di bunlawan mo.
Ay, grabe siya. Life hack. Nunganga mo na lang bato. Pag semento, para katukot ka na. Ay, nako. Diyos ko. Anyway. Ay, may gabi sa ating makalagay ka best friend nga nagatutok din sa ating palatuntunan kay Ma'am Ivy Bienes Acuña, kay Alagad Benny Darida, no, nga nakatapos sa midterm. Sana all, no? Nice one. Tama na iya. May gabi na sa Darida family sa Mejorada Subdivision in sa Arnaldo Rojas State. Hey! Also, I want to say hi and happy watching kay Sir Jupiter Urdas. And also kay Sir Jamil Biliedo Caros. Good evening, Wow. everyone. God bless Ano us. nakaupunta si Sir Jupiter, di ba? Oo. Mayong gabi lang sa imo da sir, no? Good evening everyone. Good evening man, salamat gid. Like and share na sa aton live streaming. Kaya nga no, mag-start na kita. Pwede nakabaton sa inyong mga sabat sa aton nga storya pamangkat of the Aba, night. perte. Ang Ari, aton istorya pamangkat of the night. Abe. Ano ko ng mga best friend? Ang mas makahaladlok. Ang kalag nga nagapabatsyag. Ukon ang tawo nga wala na sa imo may nabatsyag. Abe. Ang buhi o ko nang Nagtaliwa na. Nagtaliwan. Pero anyway, bago kita magbaton sa inyo nga mga sabat, sa aton yung kalagad ka best friend, again, remind lang natin, importante gid nga mapamisahan naton or mapa-intensyon o madala sa intensyon ang aton nga mga himata ang nagtaliwa na, no? So, kabaypasin ni pag-celebrate naton sang All Souls Day kag All Saints Day, no? Ilakipan naton sa aton nga pagpangamuyo ang tanan nga mga kalagad naton nga nagtaliwan, no? Sa sining panahon sang pandemya, kabay pa maangkol man nila, no, ang kalinungan kalinong kagkatawhay, no, sa piyak nga kinabuhi. Alright, 7:53 sa gabi, pwede na kamo makasabat. Sa atong mga kalagad ka best friend, i-comment na inyong mga sabat sa atong istorya pamangot of the night. Sa atong comment section o kung i-text or magtawag sa atong hotline number 0907-621-6650. Again, sa mga bago lang sulod, no, sa atong mga kalagad, ang atong istorya pamangot of the night. Ano ang mas makahaladlok? Ang kalag nga nagapabatsyag o kung ang tawo nga wala na sa imo may ginabatsyag. Comment na, no, sa aton nga comment section sa Facebook Live or text or magtawag sa aton nga hotline number 0907-621-6650. music pa tao, diretso na lang rin. Karoon na lang ni Goro Music. Ano ito, sorry. Pero thank you so much kids sa mga kalagay ka best friend naton nga padayon nga nagatutok diri sa aton nga palatuntunan. Mayong gabi man sa kay Enrique Dizon Escalada watching Poblacion Leada o Capiz. Wow! Mayong gabi dira sa mga taga Poblacion Ilaya, Banwasang Dao. Wow! Salamat gid sir. First time mo guro sir naka-join diri sa amon, so first time man amon bataan nimo nga sabat sa aton nga istorya pamakot of the night. Kag basi first time man mag-angkon sang chance nga magdaog sang surprising prizes. Alright, i-comment lang mga kalagad sa aton nga comment section or i-text or magtawag karon na pwede gid ka mo makatawag para at least maka chit-chat kita. Wow, chit-chat. Chit-chat. Maka chit-chianay. At least maka istorya namon ka mo, no, di ba? Mas kalain kung lain lang ka istorya yo karon bala. Nagahutik-hutik. Pero inalaan man naton diri, no, actually ang pila ka mga importante nga pahanumdum subong nga tigkalala. Importante man ina, no, dapat naton mahibaluan mga kaalagad. Hindi lang basta magpinatawa kita diri. Kaya basta may mag-intra naman, di ba? Nang malayo. Kasi may mag-itra nga iban. Nang nabatian ba rin, hala daw hindi naman sila daw ang gamba. Daw hindi naman ipatawa ni DJ Pretty. Ay, nako. Okay. Sige, 7:55 diri sa aton nga pagpangalagad mayong gabi man. Kay Sir Benedicto Aquilio, kay Glee Floro Gumbay. May gabi. Kay Marvy Diaz Morales mayong gabi.
Also, hambal ni Sir Jamil, ama may sabat na siya. Para sa ako ng buhi gidya, kaysa kalag. Kuhanin na ipaliwanag karon ni Sir Jamila. Elaborate pa ni Sir Jam. Elaborate pa na. Anyway, comment lang sa inyong mga sabat mga kalagad or text or magtawag sa aton nga play number. So ma-play kita rin sa aton first song for tonight. Di man lang nagpaalam. Stand by, magabalik kita matapos sining matahong nga ambahanon. Hindi ko alam kung bakit kita nagustuhan. Basta't ang alam ko lang ay ikaw ang buhay ko. Maraming nagsasabing iiwan mo lang ako. Hindi ako naniwala dahil pinaramdam mo na mahal mo rin ako. Yun pala tama sila dahil niloko mo ko. Ang matamis na mga pangako ay walang pusong mapako. Di man lang nagpaalam, tila na lang kinalimutan ang pag-ibig na alay ko. Buong buhay ko'y binigay sa'yo. Masakit mang isiping hindi na tayo. Sana'y dinggin ang sigaw ng puso ko, pati malahan nagpaalam. Hindi mo alam kung paano ako nasaktan. Hindi ba't nangarap tayo ng walang hanggan? Bigla kong nadamang ligayang di ko pa naramdaman. Sa unang pagkakataon, umibig ako sa'yo. Yun pala tama sila dahil niloko mo ko. Ang matamis na mga pangako ay walang pusong napako. Di man lang nagpaalam, bigla na lang kinalimutan ang pag-ibig na alay ko. Buong buhay ko'y binigay sa'yo. Masakit mang isiping hindi na tayo. Sana'y dinggin ang sigaw ng puso ko, pati malahan nagpaalam. Ilang taon na ang lumipas, bakit nasasaktan pa rin? Ano bang nagawa ko? Anong ng puso ko sana'y hinggin mo? Di man lang nagpaalam. Ang pag-ibig na alay ko. Buong buhay ko'y binigay sa'yo. Masakit ang Hindi na tayo. sana'y dinggin ang sigaw ng puso ko. Sana'y dinggin ang sigaw ng puso ko. Pati man nagpaalam.
Nagapamati ka mo sa 88.1 Spirit FM. Sama-sama together, always and forever. Orasyo Emperata, agud amnikan, batok sa COVID-19 virus. O manuluyon ka may luglugon nga amay, nagadangop kami sa imo sa among kinahanglanon, nga magpangayo sang imo pag-amlig batok sa COVID-19 virus, nga nagtublag sang pangabuhi, kag nagtalapagani sang kamatayon. Ginapangabay ka namon karon, natulukon mo kami si mahigugmaon, kag paagi sa imo nagapang-ayo nga kamot, tabuga ang kahadlok sa balatian kag kamatayon. Ibalik ang amon paglaom, kag papasko ka ang amon pagtuo. Nagapangamuyo kami, nga tuytiyan mo ang mga tao, nga ginatugyanan sa pagpangita sa mga bulong, sa sini nga balatian, kag sa pagtapna sang iya sini paglapta. Ginapasalamatan ka namon sa mga nahimo nga bakuna, nga natigayon paagi sa imo nagagiya nga mga kamot. Bendisyon niya nga amon pagpaninguha, nga gamiton ining mga bakuna sa matapna ang pandemya sa amon pungsod. Nagapangamuyo kami para sa amon mga health workers, agud ila maatipan ang mga masakiton, sing mga ikasangkol kag kahanuklog. Hatagi sila sing maayo nga hunahuna kag lawas, kabakot sa ilaging sumpaan, pang-amli batok sa balatian. Nagapangamuyo kami para sa mga nagamasakit, kabay nga mabalik sila sa ila maayo nga lawas, amligiyad tong mga nagatatap sa ila, hatagi sing kapahawayan nga dayon, yadtong nagkanamatay. Hatagi kami sing grasya sa sining maiwat nga panahon, sa paghikot para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa yadtong mga kinakulang. Kabay nga ang amon kabalaka kaganuklog sa isa kag isa, magapapag-on sa amon sa sining nga krisis, kag magatuytoy sa amon, sa pagliso, kag sa pagpakasantos. Nagapamati ka mo sa 88.1 Spirit FM. Sama-sama together, always and forever. Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga maghahatag sa mo sa imo kagabihon. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko, dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes sang gabi, alas 7, tub-tub alas 9, live sa Kasak Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta. Oras sa 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, 5 minutes after the hour of 8. Balik diri sa aton nga pagpangalagad sounds ko na naman. Ala. Ala ka. Nano ganin eh? Ang tigulang. Nano ganin nito oh. Dali sa istorya ta. Sige apon with DJ Washuga. And DJ Pretty. Alright, first caller natin sa mga gabi. Labang gabi. Welcome sa Istorya Hanta. Hello? Hello. Hello po? Ang gabi. Ay, May may gabi. gabi. Daw kilala ko na mo. Joshua? Kilala pero laing galing. Sir Nono, mayang gabi.
Anong gabi man? Di Kamusta? ba? Kamusta, Sir Nono? Okay man. Ah, Malamig man da, sir, no? Ha? Malamig man da sa inyo, subong? Hindi man na. Sa din sa Bata. Batad. Batad. Oo. Tama? Oy, grabe. Musta na sa Batad, sir? Ha? Musta dyan sa Batad? Musta matropa ta dyan? So may tropa ka dito ba? Markada ta bla? Musta da sa Batad, Subong? Okay man na ang chimpo kigit. Mayo na, Para sir. sino live report? Sige, medyo live report please come in. Willing ka, sir, mag-reporter, sir. Gani, sir. Okay. Sige, sir, no? Ato ni Gadula-dula istorya. ang signal to sa iladaan. Okay, sige. Ato ni istorya pamangkot of the night, sir, no? Ano ko no ang mas kahaladlukan? Ang kalag nga nagapabatsyag ukon ang tawo nga wala na sa imo may ginabatsyag. Sir? Sa akon mas makahaladlo kaya ang tao nga wala na sa imo sa may nabatyag eh. Kaya kung ang kalagya sa imo nga magbabatyag, hadlok ka lang. Pero ang tao nga wala na sa imo may ginabatyag, masakitan ka gidya. So mas masakit ang tao nga wala nagapabatsyag. Especially kung ang tao palang ga mo, tapos wala na siya nagbabatyag sa imo. Nang gulpi lang ng indulaan, no? Oo. Nang sobra pa sa nang multo. Murto eh. Morto, sobra pa sa morto. Pero naka-experience ka na, sir? Sir, ano, liwat tabi kayo. Naka-experience ka na, sir? Gulpi ka lang ibayahan? Oo eh. Ano man imo nga ma-advise aton nga mga kalagad, especially sa mga kasubong mo man nga wala nang nagpabatsyag. Gulpi lang nagbaya. Sa ako lang yan, ma-advise ko lang, i-accept na lang ang mga nag-abot sa aton ng mga kasakit sa buot, kasakit sa bladyakon kay makamukon man tagyapon kag mayara kinang gamiton man na si Lord nga may mga paayo sa aton ginabatsyag na kasakit. Ahoy. Oo. Hindi lang sila paglaw kag magkulat-kulat lang sa tamang nga panahon kag maghanap-hanap sa tao nga para gid-save. Hello? Hello? Yan hali. Ay, bago kami nga technical. Sige, thank you so much, Sir Nono. Ano yung mga lucky number, sir? 20. 20 ba? Tinaman 20 gid. Para mataas kag ara sa katapusan. Mataas sa gusto kag mong ara. gina-lift up ka man. Mataas kag ara sa katapusan. Sige, thank you so much, Sir Nono. May tamyawon ka? So, ano? May talamyawon ka, sir, no? Kirit ko lang sa tahan yung automatic mga faithful para sa Kador FM kag sa inyong mga duwa kag mamayong gabi. Okay. Thank you so much, sir Nono. Thank you. Sir Nono, anong radyo sa Rojas City ang numero 8 nga ginapamatian mo? Wala sa iba 88.1 Spirit FM, sama-sama together, always and forever. Have a happy spirit! Thank you so much. Thank you so much kay Spirit na iyan. The best friend. Sige, mayang gabi sa duwat kay Marvy Diaz Morales. Kay Sir Jamil Beliedo Caros, dugagi lang sir, imo ko no sabat. Dapat ipaliwanag mo gid ni ngaman. Ngaman ang buhi. Mama Lauren Francisco Valencia, mayang gabi sa mga DJs, kama sila John, keep safe always. God bless. Thank you so much, Mama Lauren. Kamsahamnida. Thank you so much. Sa kay Noy da kay Bangkay, kay Baby Princess, kay Papa Bruce. Dala sa barangay Talon, Rojas City. Hi! Also, Hamali Benny Dalida, mas kahaladlok
ang tao nga wala na simo may nabatsyag. Opo. Buhi ka pa gani pero ginpatay ka na niya. Ahoy. Kaya ang kalag nga gapabatyag ya, pwede mo pa mastorya pero ang tao nga wala na batyagan simo, daw malabo na ina may istorya. Sana ako na istorya. Nami si Beno, cute-cute niya naging nakakabanding niya. Ang bago na pala namin kabanding si Ben. Number 13 daw ang iyang nga lucky. Dito na kay Ben. Oh, gani. Basi bala ka ron, istorya Ben. sa gali. Okay. Pero bayo man, no? At least. At least may kaistorya ka. May sabat si Mama Lord, para sa akon ang nahadlokan ko, ang tao nga wala na sa akon may nabatsyag. Kay kung ang kalag nagapabatsyag, sindihan lang kandila kag mag-oremos, Oremos. okay na. Tiyang tawo nga wala na sa akon may nabatyagan, bisan ano mo pa ka-oremos, wala gid na iya nagahulat. Wala gid na iya nagahulat na lang sang tiyempo sa paghambal sa imo nga hindi nasa sa imo. Kag ina ang ginakadlokan ko nga magbuya siya sa ako. Oy, number 18 daw ang lucky number ni Mama Lorna. Okay, sa pag mga kalag-kalag dabi, napapangadian pa naton. Napapabless pa naton kay Father, 'di ba? Oo. Pero ang tao wala na batsyag, Oo. wala na may nabatsyag sa imo. Kay sabi sa nano mo pa ka pa intensyon. Damo-damo na maging palapitan, damo na maging sabit. Pero wala gihapon. Hi. Okay, hambal ni Sir Jamil. O, ari na. diba? Elaborate na ni Sir Jamil. Sige. Ang tao nga wala nagapapatyag, do pareho na sa patay. Maayo pa gani kalag, gapabatyag kay sa buhi. Kung isa magpabatsyag, ang isa katawo kung may kailangan siya sa imo. Pero sa kalag, pangamuyuan ko sang grocery para sa kalinungan sang iya kalag, hindi kita mahadlok sa patay, kundi sa buhi. Pray lang kita sa ilabinagid sa mga utod nga napatay sang COVID-19. God bless us. So, tama Thank you man. so much, sir. SK Chairperson Jamil Villedo Caros sang Barangay Humagik, Rojas City. Comment lang sir yung mga lucky number, no? Kaya ito na kabala na yung mga ginmine. Yun ang importante, ginapangamuyuan ta. No? Nine. Christine Joy Valencia Ruga. Good evening, DJ Pretty and DJ Washuga. Para sa ako, nahadlok ko sa kalag nga nagapabatsyag. Kay nahadlok ko basi magpakita sa akon. Kung ang tao nga wala na pabatsyag sa akon, okay lang na sa nabatsyag sa akon, kulang lang sa siguro sa tulog. Number 7. Sana all understanding. Basi kulang Naya. lang sa tulog. Ay. Si Okay. Benkay, no? Thank you Si so much, Benkay. Okay. And ano naman sa aton nga text line or hotline number. Hi po, good evening. Para sa akon, mas kahaladlok ang kalag nga nagapabatsyag kay based on my experience. Although kadasig lang sa encounter ko, pagkakita ko kay ang hin lolo and lola, pero sa feeling, literal nga mauntat kagid sang kahadlok. Arang waay ka nakabalo kung mahulag ka pa o hindi. Unlike sa buhi nga waay na naginabatsyag sa imo, kay pwede mo sa mapamangkot if nga man waay na sa feeling si mo, unlike sa kalag nga hindi mamangkot kag haler, man mamangkoton mo pa abe kung hindi ka nakagiho sang kadlok. Haha. Awit. Gapalaridog balahibo ko mga DJ. Tani hindi lang sa magpakita sa akon ba. TY, my lucky number is number 10 pa request ng hanggang sa uli WSB 19 and greet po sang happy 18th birthday sa akon manghud nga taas pa sa akon. Kay Sunny Boy Bautista, texter, kay Halin kay texter 5616 Saira ni Guro. Saira. Okay. Thank you so much. Ay, happy birthday, ha? Mo to manghod mo nga nagkadto man de. Happy 80th birthday. Wow. Padali ilang kami di say. Sige, Kabalo ka man sa nga gusto ni DJ Washuga Biko. Oo. Kay mahilig siya sa bibi ko. Joke Iko, lang. Ibos. Kamahilig sa? Mapilit. Siyempre kay stick to one. Syempre.
Thank you so much, Syra. Mayong gabi lang sa inyo dyan, kag sa Bautista family dala sa Dinan, Rojas City. Also, sa atin nga texter 3310, good evening po para sa akon mas kahadlok ang kalag nga nagapabatsyag. Ha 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 ha. Legit gini ang kahadlok labi na gid subong ang mga tiniun. Wow, lucky number 4 Oh, from loko. texter 3310. 3310. Sige, mayong gabi sa inyo dyan. Era pa? Para sa ako nung mas kahadlok ang tao nga way sa imo na batsyag kay kasakit sina panumdumon. Wow, mo to lang yung sabat. Tester 2457. Ang lucky number daw is number 3. 2457. Alright, thank you so much. Shoutout man sa liwat kay Sir Enrique Dizon Escalada. Mayad pa ang kalag pabatsyag. Ang buhi wala gid Move on na lang ta, mga best. Gani kasi ang cool dugay ta naman nga ginahulat nga magpabatsyag. No? Disyembre na dugay-dugay. Stakan yun. Naduduma naman nato. Naglingin ang ulo ko. Nagtulo-dugo mo. Baka mo yung tanitinong nga ginahulat-hulat mo. Bisan pa batsyag lang tani, Oo, Blau. pabatsyag man ko. No? Mari ka man ko sa amon. Di ko. Kulaga man ang baso. Sudli na lang dahil tubig. Ay, nako. Anyway, anong tamo ginang kabuhi? Ang ginang nata mag-move on. Lucky number ko, 12. Ang Wow, bang Sir lucky Jamil. number 12. Alright, number 12. Okay. Alright, thank you so much, Sir Jamil. Kag sa mga kalagad natin, tika best friend da. Again, open pa. May slots pa. Pwede pa ninyo mamay ng ang mga nabilin ng lucky numbers. Number 1, 2, 5, 6, 8, 9, 11, 14, 15, 16, 17, 19. Ano to? May nag-text? Para sa akon kahaladlok ka mga duwa. Paano nga adlok, be? Kinadlo ka mo din mga buang ka mo. Oo, no. Sobra pa sa murto. Habal. Unang kita. Adlok agad. Mas kanadlo kaya eh. Oo, si Tarski na. Na heart attack ko na gumay. Paano? Kay Gaud niya. Ano yung adlokan man sa? Oo. Hambal ni Raylab Gino. Kung naigos ako doon sang kamot. Sa texter natin. Si Tarski ng mga 5,000. Limot-limot. Ikaw ba naman, hindi ka madlock? Sige lang, Tarks. Libot-libot lang yan. Ay, naku. Jesus ka. May gabi kay Ma'am Jennifer Condino. Good evening, DJ. Para sa akon, mas kaladlok ang tawo nga wala na may ginabatsyag. Kaya kung makitaan mo, ano? Kaya kung makita mo, Mas galain pa mas galain pa buot mo. Pero kung ang kalag, agi? Agi lang. Pati ang kalag may gender. Kalag, Gaagi lang. Gaagi lang ang kadlok mo. Wala naman si mama mo. Nadulaan pa din ako trabaho. Okay. Kadlok ko. Number 3 si Ma'am Jennifer. Pero may number 3 na ma'am. Si 2457. Okay, so pwede ba ka-ilis number, madam? Oo, damo pa sing available. Available. Si Apple. Available resources. Shout out kay Nanay Marley. Ay! Para naman ko daw kaisa daw nagasulusuy out siya aton. Naman pinatawa man. Nay. Ako man to gani Iloy. Sa amon dito ba mapatawag sila Patrumpa. Patrumpa. Labutan na lang sa Piyak Barangay. Basi gusto mo dito magkapitan. Total. Dito may 3 years pa, no? Nakakabalik niya lang, no? Oo. First, niya palang lewat? First anniversary. Ay, syempre, dugay na siya, ya. Oo. First Bata term. ka pa lang. Ano? Bata ka pa lang, kapitan na sa... Kagraduate na college ka. Papagaling na to? Naman doon na tripan niyo na naman magawa na. Ako naman nakita niyo, ha? Hello, maing gabi.
Hello? Good evening. Ay, good evening. Abel! Sino ni? Si Abel! Di, ako magaling. Ay! Gumangko ni ng Lorna. Ma'am Lorna. Si Ma'am Lorna. Ikaw gumangkon siya, Gulpi. Bel! Gumangkon niya sa family sang 88.1 Spirit. Bel, mayong gabi. Ngayong gabi man. Sino yun ang nagkakilanta? O di ba, Okay, wala na? Ano? Di ka subong, Bel. Ari ko di sa palay-dalinan. Ay, wow. Layo Ay! kita, no? Layo ay kita. O gani, kamusta ka muna, Bel? Okay lang. Damo ka muna subong? Kaulan. Oo, gani, damo ang ulan. Damo man ka mo? Damo ka mo da subong? Kamay lang. Ay, sige. Bala ko nga naglagubo gito yung mga radyo. Oo. Okay, sige, Bel, mayara pa mangkot. Ito ni story pa mangkot of the night. Ano ko nung mas kahaladlukan? Ang kalag nga nagapabatsyag, ukon ang tawo nga sa imo wala na may nabatsyag. Ang tao nga wala in sa batyag. Ngaman, ngaman. Mas mayo pang salad na ito kapatid sa makaisa. Pero ang tao nga hindi ka magpapatid mo, buti nyon, hindi ka niya sinapalangga. Pinalangga mo nga boyfriend o girlfriend. Kaya masakitan ka man kung di sa makapapatyag. Amula na. Okay, sige, ano yung mga lucky number, Bel? Girlfriend. Oy, dumi number 13. Number? Ay, 13? may ara na si Ben. Oh, iban pa. Number 17. 17. 17. Okay, yours na. Sino gani? Okay na imo. Okay na si imo na ni Ben. Okay na si mo. Sige ba si may talam yours na gid. Talamyawan da si Abel? Ginatamyaw ko sa balay, si Mamang, sa akong nga tiyo. Ginatamyaw ko man. Si Nandula, si Nankura, si Vicente, si Noy Ariel, si Noy Tini, si Nanglin, si Miami, si Toto, si Joshua, dan si Padre Erwin ang nagalingan nagapamati. Dan sa tanan niya nagapamati sa 88.1 Spirit FM. Okay, thank you Alright, so much. thank you so much, Bel. Bel? Pwede ka request? Okay, ano to, Bel? Natutulog pa ang Diyos. Natutulog ba? Timprano po ko na Bel. Anyway, thank you so much. Sige, Bel. Prano pa ni? Okay, Bel. May pamangkot si DJ Washuga para sa iba. Bel? Hello, Bel? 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 Ano nga dyan sa Rojas City, numero 8, ang ginapamatian mo? Wala na sa iban pa. 88.1 Spirit FM. Sama-sama together. Peace in forever. Wrap up the Spirit. Alright! Have a Kompleto happy spirit. Hindi na kami hindi na kami Dire-diretso si Abel. pabudlay pa. Diretso mo na, Bel. Sige, thank you so much, Bel. Piling ko daw pa nag-text mo. Gani man. Mayong gabi, salamat ba ni Ma'am Lorna, pero mas nadlo ko kung di na kamo mag-on-air nga duwa. Kaya kung hindi naman kami kapatawang, pero wala buya ay hawid day. Kagay na. Kadumduma ko na akong ginambad. Yaman. Hawid day, dapat ang term. Madula ako, trabaho ba? Hindi ka mo naman pagbayaan. O gani, ma'am, no? Sama-sama together, always and forever. Una kita dariya sa Spirit FM. Okay. Para sa ako, nadlok ko sa tao nga wala na sa ginabatsyag pa sa imo. Sobra pa kasakit sang ginpalagyuhan ka. Ni Tito siya. Ni Tito siya. Ay, Ni uncle mo, ay. Tama man. Sige lang, ma'am, ano lang? Hindi lang man ikaw nag-iisa. Sama-sama nating abutin. Amo na siguro.
ano, si Ma'am Lucky Number. Wala pa, no? Oo, wala pa. Sige, comment lang yung Lucky Number, Mama. Okay. Wendy Cordova, Benobo, Mascara, Dukan, ang kalag, nagapabatsyag. Kay kung ang buhi nga wala na may nabatsyagan sa imo, do normal na lang. Sanay na ko eh. Move on na lang. Why na? 5 or 1. Na, no, Wendy. 5 or 1. Asas! 1 man sa ho. Wala May na. Wala na 5. Wala naman 1. So, available na number 2, 6, 8, 9, 11, 14, 15, 16, and 19. Okay, Ako na lang dyan. No? Pili na lang daw. Number 16 daw si Ivy. Thank you so much, Ma'am Ivy. Hambal sa ating texter 3869. Good evening, DJ Washuga kag DJ Pretty. Ang makahaladlok ang kalag nga nagapabatsyag kapin pa kung waay kaupod. Okay lang ya, bisan waay na sa nabatsyagan si mo kay damo pa man iban. Okay, lucky number daw niya is number 19 from 19. texter 3869. Tama gid man. Okay na tari ko may nagpabatsyag sa iyo, may tropa ka mablo. Malagaling ka mabatsyag, isa ka lang. Ang gani. Nawi akong duwa ka mo at least, di ba gaguto ka mo si Bertan? Ayaw-ayawan ka mo, dinalagan, sunod. Yeah. Ay, naku, Kuya Cardo. Alright, Okay. meron pa? Wow. Kay Ronnie, Totoo. nabasa tayo, no? Okay, wala pong panabasa pero na naman na take note Pero mo na. gulpi lang. Okay. Good evening, DJ Washuga. Kag DJ Pretty. Makaladlok kid ang tao nga wala na sa imo may nabatsyag. O, pareha sila, ha? Kay kung balaan mo man nga ginahimo mo man ang tanan sa iya. Daw pa bati-bati Pero lang. gulpi lang sa waay na may nabatsyagan sa imo. Abo, sakit-sakit gida ya. Okay lang ang kalag magpabatsyag basta kilala mo kay di ka man sina niya pag-anhon. Oh, number 1 si Ronnie. Okay. Good evening kay Sir Rads Kabantog. Ay, Good paring evening, Rads, guys. Kay Baby Z and Baby Rads. Ay. Watching here in Barangay Luktugan. Hi! Ay, mayong gabi dia kay paring Rads kay maring Sendela. No? Kabantog. Especially man sa mga cutie-cutie kay Baby Z kay Baby Rads. Hi! Cute, Number 5 cute. na lang, sir, ang bal ni Ma'am Jennifer. Sige, thank you so much. Stephen Ray, Dizon, Papina. Ikaw naman basa. Hambal niya. Good evening mga DJs. Para sa akon, wala ka man dapat sang kahaladlukan sila nga duwa. Kay kung magpabatsyag si mo ang kalag, pangamuyuan mo lang sila. Nga po. Kag kay pamisahan mo sila. Kag, kung ang tao nga wala na nasang nabatsyag, pangamuyuan mo man siya nga bisan wala na sa may nabatsyag si Moti, basta si bro na sinabahala siya. Parehas ang aton kilala nga kalbo, nga bisan wala na siya gapabatsyag, salig lang kay bro. Kay may oras, yun para siya. Grabe hindi akong pangbasa, dire-diretso. It's either 2017 or 18, ang bal ni Stephen, no? Ano din? 2? 2 ka. Okay, sige. Alright, thank you so much, Stephen Ray, Dizon, Papina. Sino yun nga kalbo? O siya, mingot ba lang mga pamati, nga kalbo, ha? Bali, Tatay Erito. Ako na naman to ilaw. Number 11 ko na si Wendy. Alright, thank you so much, Wendy. May texter pa Wendy. again. 8591. Gandang gabi po mga DJ. Para sa akon, mas kahaladlok ang tao nga wala na may ginabatsyag. Kay budlay pangitao ng isa ka tao, kapin pa kumay utang sa imo. Agoy, Muna-muna sa nagpabatsyag tuod. Minang-muna sa tuod nagpabatsyag. Number 18 from Number 18, Baguio. May number 18 na, Sir 18. Baguio Ledesma. Isliser. Ang Namising mo sa available pa, 6, 8, 9, 14, kag 15. Ay, 5 na lang. Oo, 5 na lang. Yay! Ay, puno na naman kita, Dali Okay. na, sa mga kalagad ka best friend nato, no? Yung mga kaupdan, nandira, paansira na. Oo. Libre man lang ni, no? Para ini sa inyo tanan-tanan, no? Nagabakas man kami diri, nagabakas man kami, nagabakabaka man kami pinanguha. Nagapangita man kami paagi, no? Para mahatag sa inyo kung ano ang deserve ninyo, no? Wala na kami, okay lang. Basta para sa inyo mga kalagay kaga best friends. So, sa mga wala pa dira nag-join or ang iba nag-join na pero ilang mga kakilala, ay mata, kabiyanan, pamilyano dyan. No? Isa si mama, si papa niya, paintra ha. Paintrahan ko diguro si mama para may load libre mo man lang siya. di ba? Diba?
Lima pa ka lucky numbers ang available para sa inyo. Number 6, 8, 9, 14, kag 15. Ito na. Hara na. Nag-ilis na guro Basta wala lang si nila. Sir. Way balahan. Patante pa lang Sige. sinasabjak Number na din. 5 na lang daw. Ang ba ni Number Sir five. Bagyo? May haragan Meron number number 5, 5, Sir. 6, 8, 9. 6, 8, 9, 14, kag 15. Yung pamatigin, Sir Bagyo mo. Gani May gabi sa din ikaw, subong Sir. May gabi sa imo dyan. Thank you so much gid sa mga kalagad ka best friend naton. Kay Sir Anthony Di Vicente Lopez. Na-miss ba namon imong nga tingog di Sir sa kanina. Medyo busy si Sir. Gani. Kalbo nga nagkawat sang kiss sang tagakagay. Nakakiss. Lang siya sa taga-Kagay na dula na siya. Sino naging kisan niya? Mas mo to ang rason. Ay, hindi man. Anong talang, no? Damo abi bidor. Pero at least no, naka-learn kita sa aton nga lesson. Importante dira mabakas kita yan no nga sa pinagi sa aton nga pagpaningwa sa aton nga balhas kag dugo. Number 5, 15 siya ko, no? Number 15. Wala na napindot ang 1. Ay nga man 15 maganda kay ginautan yung ano. Di ba 5, di ba? No! Di ba? Ang balan. Ara na. Ganun ba? Dawa ka na yung pagkabalak. Kita natin. Okay, Number sige, may 15 caller si pa kita Sir Bagyo, pahabol. no? Hello, may gabi. Mayong gabi. Wow. Hello, mga gabi. Sino ini? Ay, wala sa kakilala sa akon. Hello, may gabi, Sir Anthony. Sir Anthony Di Vicente Lopez. Good evening. Welcome to Historianta. Sir, kamusta, Sir Anthony? Ay, okay, Gid. Galing kay medyo busy. Tama ka, Gid. Medyo busy. Gid ako subo. Alright. Oo. Sir, saan mo ka babaligya? Ano pa na pwede, Sir? No. Wala masyado baligya. Subong ba? Wala panikuha. Wala, kay busy pa. Ang batkog tupi. Batkog hangin. Taas tupi. Okay. Sir Anthony, may ano pa mangkot diri o. Ano ko no ang mas kaladlukan para sa imo? Ang tao nga wala na nagapabatsyag? Ang kalag nga nagapabatsyag? O kung ang tao nga sa imo wala na may nabatsyag? Ako'y ginoo ko. Di ba napaka-logical? mas makahaladlok ang kalag nga nagapabatsyag. Oh. Ay, hindi. Sorry. Ang tao nga wala na may nabatsyag sa imo. Kay mas masakit kina siya panumdumon. Kay kung ang kalag nga nagapabatsyag sa imo, busilingon, palangga kanya. Kay ginapabatsyagan kanya. Tama man, diba? Di ba lang? Hindi man siya magpabatsyag sa imo kung hindi kanya palangga. Pero kung ang tao nga wala na may ginabatsyag sa imo, ay di mas masakit siya. Masakitan na. Sobrang masakunit, no? Thank you so much, Sir Anthony. May dugang ka, Sir? Wala naman. Ako naman lang. Nabuto ka. Doon ka budlay panumdum mo ng pamangkot sa bungaw. Okay. Ay syempre subong pagpalapit kita no sa All Saints Day kag All Souls Day no. So that's why ang iban nagapabatsyag, ang iban nagapudubabatsyag, ang iban wala naging maginabatsyag. Ginoo. Okay, sige. Thank you so much, Sir Anthony, sa imo time. Kag syempre sa pagsabat sa ato istorya Pamangkot of the Night. Basi may luyag pangatamyawon si Sir Anthony. Lucky number anay. Ay, lucky number gali pa. Lucky number 6. Okay, yours na, Sir. Nagpapabati ba si Sir? Kaya natawag gid. Okay, sige. Thank you so much, Sir Anthony. Basi may mga talamyawon pa ikaw? Mag-greetings. Ginatamyaw ko ng aton nga mga kaupdanan sa Capiz State University kag aton nga chaplain no si Reverend Father Arthur Azricula Jr. Get well soon kag palagagid namon
Ay mo na, okay, yun lang. Thank you so much, Sir Anthony. Gusto mo magkanta? Sa next week or Anytime, no? anytime, pwede no? siya. Pwede gid, sir. Damo na nahidlaw sa iyating. Okay. Oo. Nabisi ako subong sa kwan pagid sa pag-live streaming. Ang muna sige, pagid, no? promote. Oo. Pwede promote? Oo, eh. Hindi kwan inang sa isa ka app, mo kung pwede na ma-mention ng app, Up Live nga app, so medyo nag-enjoy kita da, pero magabalik kita liwat sa regular programming sometime soon. Okay. Thank you Yes, so much, Sir Anthony. Thank you, Jen. Sir Anthony, ano nga radyo sa Roa City, yung numero 8 nga ginapamatian mo? Siyempre, 88.1 Spirit FM. Sama-sama together, always and forever. Have A happy spirit. Thank you so much, Sir Anthony. Oo, na-miss man sa ato mga kalagay ko Gani, best friend, no? oo. Iyang hamili nga tingog. Hamili. Andy Marupod Aguilar, mas makaladlok pa ang kalag nga nagapabatsyag kay batsyag mo pa kung siya magpabatsyag. Hindi parehos ang tao, bisan kaupod mo na, ka-istorya mo pa, ginalungan mo na, tanan na himo mo sa iya, wala man sa Japon na batsyag. Good evening, DJ Washug. DJ. Kag sa tanan nga part ka kasak. Ay, thank you so much. Ay, si Andy Mar, Si Andy oo. Mar. Kag sa mga kaupdanan mo dira sa Sigma. Anong lucky number mo, Sir Andy Mar Upod Aguilar? Ang nabili din ng mga lucky numbers niya, pwede mo mamay. Number 8, Number 9, number 9, number 14. Yay! Tatlo na lang gid. Gamay na lang Tatlo na lang gid. gid. Gamay na lang gid ni. Sige, oy, good evening man kay Alagad Leonard Mira. Kay Sir Raymark Anonoy, good evening DJ Pretty and DJ Wasuga. Para sa akon, ang mas makaladlok ang tao nga wala na sa imo may nabatsyag. Kay sobra pa na sa kalag nga gulpi lang magpabatsyag sa imo. Tapos gulpi lang dason madula sa imo. Agay, lucky number 12, si Sir Raymark Anonoy. Number 12. Ay, may number 12 na. Got it. Sir Raymark, available lang ang number 8, 9, kag 14. So, pili lang da. 8, 9, kag 14. Ang 14 ko nang pamati, gid. May harap pa. Sige, ubuson ta ni. Sa ito mga kalagada nga wala pa, duwa na lang gid ang nabilin nga lucky number Raymark Anonoy. Diba? Ga-type pa. Sige, thank you so much. Yours lang number 14. Sir Andy Mar na lang, no? Wala pa ka-reply. 8:37, Risa, ito nga pagpangalagad. Alright, before kita Spin the wheel, ma-play kita na sa mga ambahanon. And of course, mga requested song sa aton nga mga kalagad kag ka-best friend. Stand by! Magabalik kita matapos sining matahong nga mga ambahanon. Buhay ko ay sa'yo lamang, hindi magbabago ang isip ko. Tunay ang pagtingin, sana'y gayon ka rin, giliw. At kung sakali mang ikaw ay mayroon ng ibang minamahal. At kung sakali mang tuluyan nang mawalay ang pag-ibig mo sa piling ko, at kung sakali mang magdusa, ito'y aking matitiis. Maghirap man o maginagpis, baka sakaling mahal mo pa ako. Di mo ba maunawaan
sakali mang magdusa, ito'y aking matitiis. Maghirap man o maghinagpis, baka sakaling mahal mo pa ako. At kung sakali mang ikaw ay mayroon ng ibang minamahal, kung sakali mang tuluyan ang mawalay ang pag-ibig mo sa piling ko, at kung sakali mang magdusa, ito'y aking matitiis. Maghirap man o maghinagpis, baka sakaling mahal mo pa ako. Oh, mahal mo pa ako. Nagapamati ka mo sa 88.1 Spirit FM. Sama-sama together, always and forever. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap
sana ngayong Pasko. Nagapamati ka mo sa 88.1 Spirit FM. Sama-sama together, always and forever. Bakit kaya? Bakit ka ba naghihintay? Nahimukin pa, pilitin ka ng tadhana. Alam mo na kung bakit nagkakaganyan. Lumulutang, nasasayang ang buhay mo at ang ibinubulong ng iyong puso. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? At ikaw ay agad sumusuko. Kunting hirap at munting pagsubok lamang. Bakit ganyan? Nasaan ang iyong tapang? Naduduwag, nawawalan ng pag-asa. At iniisip na natutulog pa. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang huhubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain natutulog pa ang Diyos. Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya. Dapat pa ba na ikaw ay maghintay at himukin pa, pilitin pa ng tadhana? Gawin mo na kung ano ang nararapat. Magsikap ka at magtiwala sa may kapal. Nakahanda ang Diyos umalalay sa'yo. Hintay ka lang, kaibigan. Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang huhubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain natutulog pa ang Diyos. Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya.
Nagapamati ka mo sa 88.1 Spirit FM. Sama-sama together, always and forever. Na naman yung alalay pa. Ay, open. Oras natin sa 8.1 Spirit FM Ross. Philippine Standard Time, alas 8:51. Sige, Mara. Storya pa. May pahabol pa nga sa Ay. bat. Good Oh, evening galing, mga no? DJs. Gusto Wala nila ka mapuno. gidap. Ay na, basta tanan ni Kag. Ina, Oo. number 8 or 14. Wala pa, 8:43 sa nag-text. So, wala ka na din. Ito pa rin sabi siya sa bat. Okay, anyway. Copy-paste. Dapat wala kakadlukan kay kung may salig ka sa babaw, bisan magpabatsyag pa na ang kalag or ang wala pagababatsyag, ti pa nga di ka lang kag ipawbaya siya ang tanan, kag kung mapabatyag pagid ang kalag, storya na lang kag akataka unsang biko. Pero kung ang tao nga na wala nagababatsyag, ang magpabatsyag ti isa lang dapag dapat ihambal mo huyo kung kung sugpon na ano ni kag kung sungpon Sugpunan. abi ko patay ka na sang pagpatay mo sa puso ko. Ang patay sa puso mo. Number 8 or number 14. Aray, nagibatan ko na number 8. Thank you so much, Texter Sige. 6935. May gabi man sa kay Ma'am Brenda Rizal Medina. Wow. Dara sa Capiz Doctors Hospital. May gabi sa inyo dyan tanan. Kay Ma'am Rolly ng Tarigo de Joseph. Kay Tita Remy, may gabi. Kay Rhea Dinosta Esportuno. Kay Sir Crisanto Usam Delphine. May isa pa rin nga nakita ko ngayon na. Okay, sige, si Condino Rosling. Good eve, DJ, para sa akon. Mas kahalado kang tao nga wala na may ginabatsyag sa imo. Matapos na ang tanan sa inyo, wala na siya nagpabatyag. Pero ang kalag permi pabatsyag hindi lang sa adlaw sa pista minatay. Number 4. Number 4 kung Number 4. Number 9 ka na, ma'am. Sige. Yeah! Para ubos na tanan. Yeah. 9 naman lang Naman nabiling yung mo. bungkit urot. Oo. Ano? Bungkit urot. Bunggit. Ato guys, sabi niya bungkit na yan. Sa inyo. Huwag niyo akong i-judge. Siya muna sa amon. Different Municipality. Different words. Di ba? Sige, Nga man may manakaraka mo. Di ba, uwa? Karakara lang. Tapos magambal kami, di ba, uwa? Di ba, uwa? Patakan kamaan kanina mo nga nasulti. Sige, ay, kompleto na nga ito niya mga tawag sa rin ato niya pa-spin the wheel numbers. 1 to 20. Shoutout lang kay Noy Japong dyan. No? Pero bigay ka pamati din rin, no? Nauya na siya ko na sa imo. Naman. Basta di mo siya ko na pagtamyawon na. Ako? Hindi si Mara, no? Hi, kay Sir Japong. And of course, kay Tamalu dyan, kay Kay Abigail. Tita Malu, hi. Kay Nang Julian, kay Irene, kay Jam Jam, kay Jan Jan. Kay Nanay Marlene. Mayong gabi sa inyo dyan. Salamat din sa pagtutok diri sa 88.1 Spirit FM. 8:54, spin the wheel na kita mga kalagad. First spin, congratulations sa may hawid sa lucky number. Ay, congratulations, number 21. Spin the wheel na, ikaw na balang Mara, no? So, sa mga kalagad remember, you have to pray for the souls of our departed loved ones. Ano importante sa mga hindi kalalang number? Number 3. Number 3, daw ginagawan, ginagawan number 3. Ganit man. Ginagawan, Pero at least nagtupod man sila, diba? 2, 4, 5, 7. Number 10. 5616. Texter 5616. Wow. Ay. I spend the well. Mananggali ka, no? Sigurado, ganyan limagi na magdawag sa buhay. Number 14. 14. Congratulations sa kay Sir Raymart Anonoy. Diba? Ay, basta loyal ka. Tama ko sa malag-alter. Number 19. Texter 3869. Ba? Mga texter natin ba? Ganit. Damo Last sa number, texter, congratulations sa may hawid sang lucky number. Number 17. Si Abel. Natutulog ba ang Natutulog Diyos? ba ang Diyos? Ay, kung na nagdaog ka. Okay.
Congratulations sa ating mga lucky ni winners. Texter 2457. Texter 5616. Kay Sir Raymark Anonoy. Kay Abel. Kag kay Texter 3869. 3869. Bantayan na Congratulations. yung mga pagpremyo. Anyway, para sa ibalusang tanan sa ating mga kalagad, o naman may undas kita, no, Tigkalalag or Todos Los Santos. Usually sa tunga time, no? During 10th century, ang Todos Los Santos gina-celebrate every 13th san May. May 13 niya. Pero, bagod sa ipapanaog ng mando ni Pope Gregory III, kinhalin niya sa November 1st, agod dungan, no, sa Samhain. Isa ka pista sa mga pagano kung sa diin ginapatihay nga nagabalik sa kalibutan ang mga nagtaliwan nga mga kaalagad naton, no, mga himata naton. Kag sang nakapungko si Pope Gregory the IV naman, ang Todos Los Santos ang gipalawig sa bilog nga simbahang Katolika. Sa adlaw nga ini ang tanan nga mga Kristiyano nga Katoliko ginaimbitahan nga dumdumon kag pangamuyuan ang aton nga mga himata nga nagtaliwan. Kag okay, tapos naman sa ginsakop kita sa mga katsila, no, ginsakop sa mga katsila ang Pilipinas. Isa ang undas sa tradisyon nga gipakilala man sa aton. O na ang Tigkalalag gipakilala sa aton. Kag bangod man sa pagiging reliyoso naton nga mga Pilipino, nagapabilin nga buhi ang tradisyon nga ini. Kani ka tagsa ka tion, no, nga mag-abot ang panahon naman sa Tigkalalag. Nagadugok ang aton nga mga kulturan sa sementeryo. Pero anong pagpanomdom sila sa aton mga kalagad? Paghatag importansya sa pamilya kag pagpangamuyo sa mga nagtaliwan na. Doon, 8:57 sa gabi. Congratulations sa aton mga lucky winners for tonight. Ano? Uy pa. Para na. Okay, Lucky. so text Ano ito? Number 3. three Congratulations. is Number 3. 20 pesos na load. Okay, Laila, next correct, is dalang, number dalang. 10, number 14, 17, 19. Tama. Number 10. Then is... Number 10 is... 10 pesos nga Oh, load. 10 Diba? pesos nga load. Okay. At least. At least. Okay, next is At number last 10, 14 si Sir Raymark Anonoy. Ang gindagan ni Sir Raymark. Sige nga. Number ano? 30 pesos. Ate, sige taas. Oh, diba? 30 pesos nga load para kay Sir Raymark Anonoy. Kwan pa na iya? Oh, makapiyan-piyan pa na Gani. yan. Abel Anong is number... Anong number si Abel? Number 17. 17. 150 pesos nga load. Wow. Oy, Iba si maswerte. Abel. Iba gidi ang pagpanalig na. Oo. Iba gidi akong may ano ka. Si Mama Lorne, si Ma'am, si gani, John na pagi, di ba? Gani, oo. Si So, Ma'am congratulations kay Abel. 150 pesos Talagang nga number load. 19. 20 pesos nga load. Anyway, congratulations sa inyong mga kalagad. So, hindi ka mo perde, di ba? Gani, 20, 10, 30, 150 kag 150 kag 20 pesos load. Jiva. Jiva. Alright, 59 minutes after the hour of 8. Wala ka siya po dali sa aton nga pagpangalagad. Wish lang namon nga mga meaningful sa gihapon ang aton nga pagdumdum sa aton nga mga minatay. And of course, pagpangamuyo no sa ila kag sa aton nga mga santos. Diri sa aton nga research no ginapanumdum diri ang paghatag importansya sa pamilya naton, no. Nga ining panahon no kung mag-updanay kita sa atong pamilya, pakita ta ang aton nga paghatag sa panahon man para sa ila no samtang buhi pa sila. That is why nga importante ini no nga makapuli kamo ta. Kag of course, hindi dapat pagkalipatan ng pagpangamuyo sa ila, pagpa-intensyon sa ila, no? So, may misa? Sa 1 kag sa 2? Sure na? So, pwede ka mo ka-message no, sa Kasak Facebook page or sa aton nga hotline number sa 0907-616650 para sa inyong mga intensyon. And, so, amo na. Thank you so much mga kalagad ka best friends sa tanan yung nagpod sa amon.
Kamsahamnida gid. Sa pangalan na lang sa itong station broadcast team sa itong overall chairman, His Eminence Jose F. Cardinal Advincula. Sa itong managing kag social action director, Reverend Father Mark Renflor, at ang program manager, Father Francisco Casada Jr. Sa pangalan sa ating station manager, Reverend Father John Dave Abala, mga technical directors, Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego, katon partner technical, alagad Maria Jean Loin Balgos. Nangikaupo nyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinagi sa pagserbisyo sa tao ng DJ. Hindi man dessert pero alert na alert. Ang DJ na hindi man matamis pero palaging namimiss. Sige, lagbong patalan. Ano na? Ay, sorry. DJ Wasyoga. Kaya gini naman yung DJ with lovely and pretty voice. Voice in the air. This is DJ Pretty. Nga nagasiling. Hindi importante kung gamay ka o hunda ko. Basta sa masakit ikaw lamang mapahilayo. Kabas ng imo pagtuo. Hantop gid sa makaako. Mayong gabi kag. God bless Pilipinas. Sama-sama together. Always and forever. Have a happy spirit. Sa mga malinog ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga maghahatag sa mo sa imo kagabihon. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes sang gabi, alas 7, tub-tub alas 9, live sa Kasak Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta. Sa amon mga pinalangga nga mga